Ito po ang nilalaman po ng kanilang sulat, no? Agarang pagkagiba, pagkaanod ng nag-iisa at maliit na daanang tulay ng mga tao na napaka-importante sa pang-araw-araw na pamumuhay, lalo ngayong nasa panahon tayo ng kalamidad, pag-alborot ng bugan at mga bagyo na may lalaog. Kapag ito'y nasira, nagiba, ay sa may mga tao ay ma-isolate at hindi makakalabas agad sa aming lugar. Yun po, Sir Pio, na-refer po sa Kuya Ngunyan sa pagkatapos kan sa muyang sesyon. Mapapod po kami kan Joint Committee kan Environment tapos kan Public Safety. Baka po mag-schedule kami ngayong simana o baka sa sarong simana sa Lunes, mapapod kami kan mga concerned agencies. Mananood kayo ng petition kan apat na barangay sa quarry dyan sa Tandarora.